Yan no, magkaita mong ini, dodocument tamong ini, ating kasing balibalitang kapre kining kain ini. Kining tanaman na ini oh. Ayan. Tingken. Balita mo ne, balita mo. Ang ilabot ko pare. Diyan na naman. Ayan naman ding mga siya sakay. Dahil babayitang sasabihin ng ating kapre yan. Yan ang ilabot ko. Maniwala kayang kapre, katuwa mo. Kapre Ken. Bali-balita yan pare. Dahil nung ating kapre yan, no? Di sana sa paktak lang kapre yan. Wow, mga ragul to. Pongkay. Filter sigarilyo. Dapat Oo. pongkay yan. Mga ragul. Awan eh. Pin, ayaw ka kiting taklanin kapre. Ayan o, kakalo. Kakalo. Ayan, taklanin. Dahil naman mga yatang balas. Ay doon ang kapre nga ita. Mga niyang balas ang pong blacks na. Uy, paano kasanding kapre? Mapapa kayo. Ba, mapapa. Sigala talaga. Sigala talaga, Jerk. O sabi, pero kaya sabi yan. O dito, sabi ka no. Sigala talaga. Pare, ating pin. Sigala talaga. O, Ba, bola kayo na. Nagkamali niyo pa pang kapre na. Hindi ko mo eh.